Teknik sa bangus para hindi tumatalsik, ito ang dapat niyong gawin. So, yung bangus natin is timplado na yan siya sa toyo, kalamansi, bawang at paminta. Tapos, ilublob nyo lang siya sa harina or sa cornstarch. Ayan, wag naman sobrang lublob. Tapos, itataktak nyo lang siya ng paganyan. Ayan, taktak nyo lang siya ng ganyan. Tapos, iprito nyo siya. Tingnan nyo, hindi siya tumatalsik, di ba? O, yan po ang teknik pag nagprito kayo ng bangus. Para hindi masira yung mga mukha nyo dyan na naka-glass skin. Ayan po ang teknik sa bangus para hindi tumatalsik. Ganyan nyo dapat gawin para hindi kayo mapaso o hindi kayo matalsikan ng mantika. O, tingnan nyo, hindi talaga siya tumatalsik. So, yung bangus natin is boneless yan. Ready to eat na yan. Kahit isang tinik dyan, wala kang makikita dahil naka-boneless po siya. Ayan. Ayan yung boneless bangus natin. So, di ba hindi siya tumatalsik? So, ito yung natapos na rin natin na prito. So, yun lamang at thank you for watching guys and God bless. Bye-bye!